Hi guys! So ngayon gagawa ko ng what's in my KIKAY kit. So let's start. So ito nga pala yung itsura ng aking KIKAY kit na dinadala sa school. So actually, hindi siya puro makeup lang. Pang ano din, pang hygiene purposes and pang first aid kit, gano'n. Ito yung itsura niya. Galing siya sa Coach. Ayun, Coach New York. So, ayun. Pag binuksan, ganito yung itsura niya sa loob. So, yun. Hindi siya ganun kadami. And like I said, hindi siya talaga yung puro makeup. Ganun. Yan, ayun po yung overview niya. Una mo makikita dito is ito. Ayan, yung Vitreous Hair Polish Strengthening. So, yan. Ito yung nilalagay ko sa buhok ko kapag magsi-CAT kami or feeling ko, or feeling ko parang ang dry ng buhok ko that day. So, ayun. Ito yung nilalagay ko. And, pampabango na din. Meron din akong salamin from Paganini Collection. Ayan po. And then, meron din akong pating ko. Ayan siya. Color green. Pag, nahihilo. And stuff like that. Tapos, meron din akong ito, yung inhaler ko, yung L-Menthol inhaler. So, yun. Nabili ko siya sa Watson's for, I think, 85 pesos siya. So, yun. Ang cute niya kasi, ang liit lang niya. Para kapag kunyari, sinisipon. Oh, yun. L-Menthol. And then, meron din akong, of course, yung aking hand sanitizer or alcohol. Yun. Human Nature siya, Human Nature yung nakalagay, pero hindi na siya hand sanitizer talaga ng Human Nature kasi nire-refillan ko ng alcohol. So, ayun. Para kapag, kunyari, bagong kain or madumi yung kamay, then you always need to sanitize your hands to keep them clean. English! Then, meron din akong lip balm from Carmex para kapag nagdadry yung lips ko. Kasi sa school namin, air-conditioned kasi yung room namin. Kaya, madalas talagang nagdadry yung lips kasi malamig. Kaya, you always need to have lip balm. Meron din akong, Sanrio at saka hair clips or bobby pins na nakalagay sa plastic. Ayan, pag tatali ng buhok, diba? Tapos, meron din akong lip tint from Charm Cosmetics. This is their lip and cheek tint in You Got Me. Ganito yung shade niya. Ayan po. Pero, ayan. Diba ang ganda? Then, meron din akong tinted lip balm from Beauty Wonder in the shade Queen. Sobrang ganda ng tinted lip balm na to. So, ito yung shade niya. Oh, ganda, diba? And then, meron din akong isa pang inhaler. Ito na talaga, yung Vicks na inhaler. So, malapit na kasi siya maubos. Kaya, bumili na ako nung bago, yung L-Menthol. So, and then, meron din akong pabango. Ayan. Napakita ko na to sa haul ko. So, dun sa random haul ko, napakita ko na siya. Pero, ayun, ito siya yung Bench Peony in Bloom na pabango. Sobrang bango talaga nito. I like it. White flower. Ayan. Pag nasakit, ang ulo din. Ganun. Para siyang anong tawag doon? Efficacent oil. Ayan. And then, ayan, pantali. At saka, mga band-aids dito sa loob. Ayan, medyo, iba-iba siya ng size. Meron siyang maliit, meron din siyang malaki, and then meron din naman siya yung medium size. So, ayun lang yun naman ang KIKAY kit ko, guys. So, I know, parang sobrang sobrang basic, ganun. Hindi siya talaga yung full-on makeup, ganun. Kasi hindi naman ako masyadong nagme-makeup sa school. And bawal din kasi.
Kaya, ayun. Sana na-enjoy nyo tong video na to, guys. And kung na-enjoy nyo po, please like this video and subscribe to my channel for more videos galing sa akin. And comment din kayo sa baba kung ano pa yung mga gusto nyong videos na makita dito sa channel ko. Ayun lang, guys. Bilis. Ayun lang, guys. Thank you guys so much for watching. And I will see you in my next one. Bye-bye!